Gol! Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Morning. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan ng luhika, mahika at konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Paalala sa mga kababaihan. Mag-ingat sa sinasabayang rider, lalo na pag kayo'y inimbita na mag-rides. Nakipaghabulan pa ang nasabing rider sa mga kapulisan ng Tanay hanggang nahuli ito. Kalaboso ang 21 years old na suspect. Matapos ang modus pala ng nasabing rider. Nagyayaya ng mga babae na i-rides papuntang Marilake o sa Tanay, Rizal. Pagdating doon ay nanakawan ng nasabing suspect ang biktima. Isang biktima ang dumulog sa mga kapulisan. Nakilala daw ang nasabing biktima online, niyayang mag-rides at sinundo naman ng suspect ang nasabing biktima. Matapos inilagay sa U-box ang mga gamit ng biktima. Niyaya na itong mag-rides pagdating sa Marilake. Nakipagpalitan daw kung maring ang babae naman daw ang mag-drive ng motor. Matapos bumaba ng biktima. Hindi ka sure sa kinukwento mo eh. Natawa lang ako. Dahil pagbaba ng biktima, pumarurot na ang suspect. Yun. Iniwan ang biktima at tangay na nito ang gamit. Kaya mag-ingat po tayo, mga kabisyo. Huwag basta-bastang sumabay o sumakay sa motorsiklo na hindi nyo kilala. Baka kayo'y ma-modus. Stay safe. Sino? Ako? Kailan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning call! Morning, Deeds! Kabisyo, feel Feel good good morning! Wagang salamin, kailan ba niya aaminin? Kanyang tunay na patingin. Ayan, ngayon po ay Friday, August Yes! 16, 2024. May buta kanito na maray na aga sa inyo, kabos. Maya paabak po kay kayongan. Naimbag na bigat ka na kayo, Apo. Sa oras na 7:32 ay kasama niyo na ang cool na angkol. Walang bumabackride sa kanya, kundi asawa niya lang. Basic! Angkol Dagol! Ang kamot sa mga angkol. Kasama nyo rin pambansang tita dahil bakit ka nanonood ng radyo. Gusto niya maging OBR or official backride. Kaso, nakapila pa ang mga motor. May Ducati. Ano ba yung mga motor? Hindi, magkakaroon na ako ng Suzuki Bergman. Bergman ba yun? Bergman? Birch tree. Suzuki Birch tree. Ay, susay po sa mga taga-Suzuki. Tanya Chinita! Good morning, kids. Good morning. Ayan ang sinasabi ko sa mga babae. Ha? Teka lang. Nakaka-chat nyo lang. Ba't kayo sasama sa stranger? Yan. Tanungin natin itong... Excited kasi kayong magka-jowa eh. Ganun ba yun? Oo, wag kayong kung kani-kanino kayo sasama. Buti nga lang ninakawan. Paano kung gusto pang mang-rape niyan? Oo, pasintabi na lang po ha. Baka ano pang gagawin sa inyong masama. Kaya mapapagalitan ka talaga eh. Inga, ito ano masasabi? Ito nagmomotor din. Ay, Ito si Express, Express. morning! Kausapin na natin. Ako ang inyong sulugoon. Maayong buntag, ma'am. May buntag po
Ibig sabihin, ma'am, ako ang iyong Konsensya? sulugoon. Ibig sabihin, ako ay yung pwede ako utusan, ma'am. Trabahante mo lang ako. Express sinong OBR mo? Official ba? I invoke my right. Madami To kasi privacy. Madami kasi Ma'am, pag ako nagmotor, ma'am, ako lang mag-isa, ma'am. Wala akong binaback-ride. Pero may escort ako, ma'am. May escort kasi kailangan nyo kasi. Kaya si Bong, andyan. Tapang nyo din, no? Nagmomotor kasi parang easy target pag nagmomotor eh. alam Marami bang nagbabanta sa buhay mo? Ma'am, if it is your time, it is your time. Kahit yung iba, ma'am, natulog lang. Wala na, hindi na nga nagising. Sabagay. Ako mahilig talaga ako magmotor. Kaya ito, ma-advise ko lang sa mga babae. Ikaw, ma'am, isakay kita, ma'am. Uwi tayo ng Davao. Okay lang sa'yo, ma'am. Magmotor tayo. Okay lang po. Saan tayo tutulog doon? May rest house naman doon, ma. Na Ilan pwede- na nadala mo na babae? I invoke my right to privacy. Ito nga sabi ko, pag kayo ay sasabay sa isang rider, hindi nyo pa po lubusang kilala. Mag-ingat po kayo. Pwera lang kung motor taxi yan, angkas, joyride o Bob 8 kasi nagbabayad ka naman dyan. Pero pag may magyaya na hindi mo kilala, mag-rides kayo sa angkadalhin, do not do that. Masisira ang buhay mo. Kasi Totoo ma'am, po hindi yan. mo kilala, ma'am. Baka anong gawain sa'yo? Parang lahat naman, alam yung basic naman na pag di mo kilala, do not talk to strangers, di ba? May iba kasi, ma'am, magaling magpa-fall. Siyempre, i-chat ka, jujuwain ka, ma-fall ka, ayun na. Nanakawan Baka ka. nagmana sa inyo. I invoke my right to fall. Ganun ba yan, Express? Ganon yun, sabi ng assistant ko. Ganon. Kaya mag-ingat mga kababaihan. Sa mga scammer. Hindi, sa rider. Hindi, nagde-deliver lang naman ng Yung parcel yan rider. Yung babaero. Sumakay ka nga sa kanya Sa rider? sa babaero. Wala pa. Mag-ingat kayo at nakatitig Yung rider. yung babae. Alale, Express, salamat, Express. Marami kami na doon. Paano ba malalaman Na babaero? na na scammer? Tingin ka sa mukha ko. Mukha kang scammer eh. Mukha akong babaero. Sasabihin niya, ang ganda-ganda mo talaga. Uy! Sabi nung babaero. Sabi ng rider. Sabi niya, ma'am, ito na yung ito na yung parcels mo. Sabi ng rider. Sabi nung babaero. Picturean ko po kayo, ma'am, kasama yung parcel. O, sabi nung rider. Sabi ng babae. Uy! Naku, may picture na siya sa'yo. Yung rider. Yung babaero. Sasabihin niya, uy, yan yung jowa ko. Sabi ng babaero! Oo! Pagmamayabang ka na niya sa ibang tao. Ng rider. Ng babaero. Ano naman yan? Basta ang pangalan, Mark, isa yang. Mark, isang rider. Babaero. O kaya Carl. Isa yung mabait. Mabait siya. Mabait siya. Yung Jerome. Pag J ang nagsisimula ang pangalan, babaero yan. Hindi, mabait yan. Nag-react na lahat. Diba? Pag 30 pataas. 30 pataas? Oo, ano yan? Babaero? Hi, Sir Arnold Malyari ng Elijah Hotel. Good morning. Ay, nako yan. Mabait yan. Oo, mabait. Uy, mabait daw yan, Mang Kanor. Oo, good morning sa inyo, Sir Arnold. Uy, babatiin lang tayo happy birthday in Happy advance. birthday, syempre, sa Oo. napakamahal na mahal naming kaibigan, Miss Liza Blanca Flor. Ma'am Lai, happy birthday! We love you so much. Love you. Yan. Love you. Sa mga nag-birthday, Ma'am Lai, happy birthday. Ay, Ma'am Lai, happy birthday. Mag-ingat ka, Ma'am Lai. Mag-ingat Hindi ka. ka invited. Binati ko nga para imbitahin ako
Love ka din daw ni Uncle. Tama. And of course, huwag kalimutan ito, panawagan ha, malapit na mag-alas 8 ng umaga para kay Paul Miraos, isang Grab driver. Uncle Paul, kung ikay nakikinig, panalo ka na ng 1,500 pesos! At kung makapagdala ka ng uban or puting buhok dito sa amin ngayon bago mag-alas 8. Additional 500 pesos. Para sa ating Love Dose. No boundaries. Hatid sa inyo ng 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Ay, Paul. Paul M pala do. Paul Miraos, basic. Woo!